Nissan Calibre. Ang gawin natin ngayon guys, tapos na tayo. So ang gagawin natin ngayon is mag 3,000 yung galit ng RPM natin doon sa Navara. So paglaman tayo nun. Pagpalang araw guys, so meron tayong client ngayon na Nissan Calibre. So ang problema nito guys is naka-remap ito, o I think nasa mga 20 mode, and then problema nito is low power, and then nagkakaroon siya ng walang hatak. Okay, so kumakadyot minsan. So pag inapakan mo, medyo may parang iwan pag bitawan mo yung pedal. So ang gawin natin ngayon, papaandalin natin yung unit. So papakiramdaman natin yung kanyang RPM sa mismo sa may dashboard. Papakiramdaman natin kung ano yung kikita natin na issue. So ito yung karamihan problema ng mga Nissan Calibre. Okay, so karamihan ito pag hindi mo napa-remap, ang mangyayari talaga tinatawag na throttle delay. So mabagal na yung late na yung niya response, hindi na ganong responsive yung engine. So ito yung i-address natin guys. So gawin natin wala tayong ibang gagawin dito, hindi tayo magbubukas ng hindi magtatanggal ng pyesa. So maglalagay natin ng hot engine treatment. So ang gawin natin ngayon is papakiramdaman na natin yung engine kung ano yung sistema. So tara, ito yung before guys. Pakiramdaman nyo buti yung before. Yan o. So apak ako, matagal siya mag-response, medyo delay na konti, pero naka-remap to. Ang remap nito nasa mga 20 mode ang remap. So mamaya konti pakiramdaman natin after treatment kung ano yung changes. Yun, i-ID lang natin. So yung galit niya almost nasa 1,000, no? 3,000 yung galit ng RPM. So ibig sabihin medyo may problema yung part ng injector. So yung spray hindi pantay. Okay, so yun ang problema, hindi siya automized. Okay, so first step natin na ginawa is nag-diagnose tayo sa magitan ng RPM sa dashboard. Then second na gagawin naman natin is yung gagamit tayo ng stethoscope guys, para matumbok agad natin kung ano yung main problem, kung bakit ganito parang low power yung engine. Okay, so kailangan pong apakan ng apakan. So diagnose mo natin engine para malaman natin kung ano yung main reason. So tara, let's go. So ang gagawin natin ngayon guys, so i-address natin yung main concern. So kailangan natin matanggal yung throttle delay, yung lagging, and then yung especially yung parang pumipigil doon sa andar ng makina. Kasi minsan nagiging tinatawag dyan na kubol. Ibig sabihin na pag inapakan yung RPM, kasi naka-mode naman ito ng 20. So pag inapakan mo yung RPM, dapat niyan dire-diretso yung takbo. Pero nangyayari pag inapakan mo during acceleration, tumatakbo yung engine. Tumatakbo yung unit. Nangyayari pag release mo sa pedal, so yung momentum ng takbo is ganun din, nagbabago. So yun yung i-address natin guys. So ang gagawin natin yun, i-engine diagnose muna natin yung buong system para makita natin kung ano yung main problem. Okay, nararamdaman ko sa kanyang intake side and then sa kanyang exhaust type is yung combustion chamber, yung valve tip knocking. So maririnig mo guys yung singaw. Ibig sabihin during compression stroke, once na compress na siya, so almost 20% na singaw niya is lumalabas yung pressure o yung compression mismo doon sa valve tip mechanism. Kaya siya nagkakaroon ng tatawag na walang hatak. Okay, and then during acceleration nagkakaroon siya ng problema, kumukubol siya kasi nga wala na siyang pwersa. So nasa loob ang problema nito, nasa combustion chamber. So ngayon ang gagawin natin guys, maglalagay tayo ng hot engine treatment. So ito yung treatment na to, ito yung mag-a-address mismo doon sa concern. So titingnan natin kung ano yung magbabago o yung changes na mangyayari. So ano ba yung ilalagay natin para ma-address ito? So ito ang ilalagay natin guys, isa sa engine, tapos sa transmission isa din, and then dalawa sa fuel tank. Okay, so ilalagay natin na treatment doon mismo sa Navara. So tara, let's go. So ngayon gagawin natin guys, simple lang.
ilalagay na natin, ibubuhusan natin tong isang 500 ml. So kung sa mga nagtatanong sa akin, ano ba ito? Ito po yung Hado engine treatment na ina-market natin guys. Ito po yung ina-apply natin sa lahat ng unit na magtitiwala sa Hado Smart Nanotechnology. So ganyan na po siya kasimple. So ano po yan, ang logo po natin ito is no tools tayo. Ibig sabihin nakalagay din hindi tayo mag-open ng engine. So ang gagawin mo lang, magtatanggal ka lang ng filler cap. And then after that, sa fuel tank naman, yung yellow na yon, dalawa, yun naman yung ilalagay natin mismo sa loob ng kanyang fuel tank. Either dalawa o tatlo pwede. So pwede ka mag-apat, wala siyang overdose. The more na marami, the more na maganda. Okay? So ano ba ang purpose ng Hado engine treatment sa fuel tank? So simple lang naman yan, nilinisan niyo yung common rail system mo. So yung tatawag na fuel knock sa loob na narinig ko kanina, kasi hindi pantay yung buga ng tatawag yun yung buga ng kanyang spray, hindi na siya automized. So ano nangyayari guys, sirit na yung buga ng injector. So ibig sabihin barado na siya, kaya nagkakaroon siya ng black smoke or low power. Okay, so yung sipa ng engine hindi na ganun kalakas, kasi nga hindi na halos masunog yung unburned fuel na, kaya nagkakaroon ng black smoke. So ang gagawin ni Fuel Extreme Economy guys, ito makikita niyo yung bote na yun, dalawang bote na nalagay namin. Tutunawin niya yung lahat ng carbon build up doon mismo sa loob ng combustion chamber. So imposible man mangyari, pero yun talaga nangyayari guys. So believe it or not, marami na tayong proven and tested na yan na produkto guys, kung ano yung inilalagay natin sa engine. Okay, and then balik tayo sa engine bay. Okay, so almost na tayo sa fuel tank guys. So takpan na natin yung filler cap. So wala tayong ibang ginalaw kundi yung filler cap lang guys. May kanyang valve cap o yung takip mismo ng valve cover. So yun lang kasimple yung gagawin nating strategy. Okay, maglalagay ka na ng Hado engine treatment mismo sa may engine oil, and then sa fuel tank, okay na. So sunod nito is yung transmission, kasi nga maugong yung transmission nito guys. Sobrang lakas ang ugong ng transmission. Hindi ko na nabidyan pero na-test drive ko na to. Ito yung main problem. So nasa ilalim tayo ngayon guys. So Hilux manual man ito. So automatic kailangan meron kang special tools nga number 10. So Allen-wrench ito. So dito ka titira. Bubuksan natin ito para makita natin kung ano yung level ng kanyang oil, para makita natin. Okay? So basic pointers pa rin, kailangan meron kayong tools pagtanggal. So ano bang gagawin natin sa ilalim? So ang gagawin natin sa ilalim, simple lang. Pag nabuksan na natin to, maglalagay tayo ng Hado engine treatment pa rin sa transmission. Okay, so i-inject lang natin guys. Papakita ko sa inyo yung simple at yung basic pointers pa rin paano mag treatment ng transmission. Okay, so the best talaga yung meron kayong pit, o tulad nito merong hukay sa gitna, so hindi mo na kailangan gumapang. So at least nakatayo ka pa rin. So ayan na, natanggal na natin yung kanyang tawag niyan yung level plug na bolt. Okay, so ang gagawin natin ngayon, susukatin muna natin yung level ng kanyang oil and transmission para pag mag-inject tayo hindi siya masayang. Okay, so ang gagawin natin guys, i-inject lang natin yung tinatawag Hado engine treatment. So pwede siya sa engine, and then pwede rin siya transmission. Kung manual yung transmission mo guys, pwede siya, wala siyang side effect, wala siyang mas maganda yun. Okay, so ang naman ito is yung transmission mo naman, lahat ng mechanism doon sa loob ng transmission mo na manual, lahat ng may gas-gas doon, titirahin niya yun. Ibig sabihin, ikukuting niya yun ng carbon 60 o yung tinatawag na carbon. Okay, so mag-undergo yan ng chroming na wala kang ibang ginawa kundi hinalo mo lang yung formulation doon mismo sa may transmission mo. Okay, so sa mga nagtatanong sa akin, ang price po natin ng 500 ml na Hado engine treatment, tinakita nyo na hinulog natin sa yung nilagay natin sa makina, is nagkakahalaga po yun ng 5,000 pesos. Medyo mahal po yan. Okay, so sa transmission naman, nagkakahalaga po yan ng mga 4,000 pesos. Kasama na po yung shipping fee dyan guys. Okay, so ang gagawin natin guys, maglalagay na tayo ng Hado engine treatment mismo sa loob ng kanyang transmission manual. Okay, so ganoon lang guys, simple. So i-inject mo lang din. Mas maganda yung i-inject kaysa yung ilagay mo sa cellophane, kasi baka matapon. So ang ginagawa ko na lang siya,
higupin mo sa syringe and then saka mo siya ipapasok doon. Okay, para talagang solido, mabuo, walang tapon kasi medyo mahal yung treatment natin guys. So ito yung treatment na nilagay natin sa kanya. 250 ml yung laman ng ating nilagay sa transmission. So iuubos po natin lahat yan dyan sa loob. So ang mangyayari naman to guys, ang mangyayari ito, lahat ng gas sa loob titirahin niya yun. Lahat ng mga pores, may mga scratches. So i-build up pa niya yun. After that, so gagawin natin, balikan natin yung level plug. So magkabit kayo nito, kailangan meron siyang washer. Huwag niyo kalimutan na walang washer sapagkat pag wala yun, so tawag yun, magli-leak. So kung magli-leak yan, hindi mapapansin dahil tumatakbo ka, magulat ka na lang, wala na, stuck full na kasi nga walang oil. So ganun pa rin guys. So yung torque nito, so dapat magtanggal kayo, alam mo yung torque. So dandahan lang na paghigpit kay baka ma-lost thread. So kailangan ingat din. After that, punasan mo para malaman mo pag once umandar, kung may leaking ba wala. So at least safe ka. Okay? So yun yung mga basic pointers guys sa pag-treatment ng ganito nga sistema. So dako naman tayo guys, sa differential na naman tayo. So lagay rin tayo din ng treatment. So ito guys, hindi natin na-videoan guys, medyo mabilisan lang. Basic pointers pa rin, ganun pa rin. So tanggalin mo yung level mismo ng plug ng sa differential bandang likuran. So ganun pa rin ang nilalagay natin, 250 ml pa rin. Yan kita nyo naman kung paano ko siya sinisiringe. So kasi kung i-diretso mo matatapon, so maganda syringe na lang para sure ball dahil mahal nga. So yung worth ng natin 250 ml, nagkakahalaga po yan ng 4,000 pesos po yan. So kasama na po diyan yung free shipping, yung shipping fee. Kasama na po yan guys. So ang gagawin naman ito sa differential is yung lahat ng din doon. Lahat ng gas mismo sa loob ng pinion and then ring gear and saka sa planetary gears, titirahin niya rin lahat ng gas. So pipilapan niya yung may mga gas. So papakitabi niya yon. Ibig sabihin magmumukhang salamin yun, magiging parang fiberglass yung kintab. So ganun siya kaganda. Kaya nga mahal siya kasi nga to guys, wala kang mabibilhan nito kundi sa Hado lang. Exclusive lang talaga ang Hado Philippines ito sa ganitong technology. So made in Russia. So yun po yung nagagarantiya natin. So magugulat ka pag once na nagamit mo yun sa yung sakyan mula sa engine, sa transmission at saka differential. Sabihin ko sa inyo guys, yung ugong hindi nyo na maririnig yan. 100% kung walang mangyari, mismo ako sabi ko nga sa mga client ko online na kung walang effect, huwag niyo pong pwede niyo kong i-chat and then i-refund ko yung pera. So ganun po tayo maghamon sa ating mga kliyente kasi puro binintested po yan. So far wala naman nagrereklamo, almost lahat naman ng na-treat natin, almost satisfied naman sila. Tsaka makita naman kasi natin sa sa result. So ngayon pag matapos na ito guys, i-test drive natin, tingnan natin kung ano yung reaction ng may-ari, kung ano yung magiging conversation namin ng may-ari kung before and after namin malagyan. Okay, so basta ang before nito, yung transmission niya ugong talaga. Tapos yung engine, dahil naka-remap ito ng 20, pag inapakan mo unang apak okay, pero tumatakbo ka na, yung momentum pag nag-apak ka ng pedal, nangyari yung momentum nagbabago. Ibig sabihin bila siyang yung nag-RPM ng naglo-low power agad kasi binitawan mo yun yung pedal. So tsaka yung transmission niya maugong, tsaka sumasabit yung kanyang second gear. Okay, yung shift shaft niya merong problema, so may sabit. So after ng treatment, tingnan natin kung ano yung magiging changes nito. So abangan natin guys. So fast forward lang natin ito para mas mabilis. So yun yung mga small basic tips and basic pointers guys. Okay. Okay, so we're almost done guys. So punta na tayo sa makina. So i-start natin yung engine. So tara, let's go. So pakaramdaman natin yung
idle natin yung RPM. Aircon. Yun. Ito yung before guys. Pakiramdaman nyo buti yung before. Yan o. So apak ako, matagal siya mag-response, medyo delay ng konti. Pero naka ano to, naka remap to. Ang remap nito nasa mga 20 mode ang remap. So mamaya konti pakiramdaman natin after treatment kung ano yung changes. Yun, i-ID lang natin. So yung galit niya almost nasa 3,000, no? O, 3,000 yung galit ng RPM. So ibig sabihin medyo may problema yung part ng ano, injector. So yung spray hindi pantay. Okay, so yun ang problema, hindi siya automized. So kailangan ma-address natin yun. So yung ilagay natin doon sa fuel tank, yung Hado Fuel Extreme Economy, yung kulay yellow na 2 bote. So siya yung mag-address doon. Okay, tas yung low power naman sa part ng ano, combustion chamber, yung sa may main journal niya medyo may kapit yung bearing doon sa loob. So yun din ang magbibigay ng ano, yung sa engine na nilagay natin, yung Hado Extreme Hado engine treatment na 500 ml na malaking bote. So yun ang i-address natin doon guys. So may konti, tingnan natin kung ano magiging response nito. Pati sa transmission naglagay na rin kami. So pag test drive natin malalaman yan. Yun, may changes na siya. Ayun, ibang iba na yung galit oh. Parang sumikip yung andar, kanina maluwang. Wala pa tayong almost 33 minutes pa lang tayo guys, pero may changes na ako nakikita. So ganun kalupit yung Hado guys. Ito yung unit oh, ganda, Nissan. Naka-customize na rin yung ano niya, LCD. Yun, 1.5 na. Yun. Yun. Yung makina mo, gumagano, no? Muwa na. Sokol na siya. Kanina, nakita mo, 3 mil. Hindi ko ganun inapakan kasi nakarimap, pero parang hindi nakarimap eh. 3 mil dapat yun, nakarimap pa. Pupag, galit na siya eh. Wala pa tayong 5 minutes. Ramdam mo naman yung galit niya sa 1,000. 2,000, marinig mo na, ano, marinig mo na 2,000, oh. Ano, oh. Hindi mo na kailangan paabuti ng 3 mil bago siya mag-RPM ng malakas. Ayan o, yung action galit niya nasa 1,300. Ayan o. Saka yung under niya parang ano, parang medyo sumikip eh, no? Kanina parang singaw siya eh, no? Ibang iba na yung ano niya. Pero iba na yung tunog niya, oh. Pulido na, no? Kanina singaw eh. May power na. May power na siya. So ganun kalakas yung treatment na nilagay natin guys. No, may power na siya, mismo yung may-ari nagsabi na may power na. Kanina parang singaw, napansin nyo yung andar niya parang hinihika, pero ngayon so within 5 minutes guys ma-recover natin yung mga issue niya about sa engine. Ayan, so yan yung ginawa natin tira guys. So parang ito na yung after, hindi pa tayo nagpapatakbo ng engine pero may result na siya. After riding guys, ang gagawin natin na ititest run natin yung engine. So para maramdaman natin kung ano yung malaking magbabago doon sa loob ng transmission, yung ugong tsaka yung sa differential, dahil may clanking din yung
naririnig, and then especially yung takbo tsaka yung reaction ng may-ari. So doon natin malalaman. So yun ang the best na dapat natin malaman yung result. Okay, so balik tayo sa RPM guys. Yan o, after hindi mo na kailangan apakan ng todo para magalit siya. So 1.5 2,000 galit na yan. Yung transmission na lang kailangan mo siyang ipatakbo para maramdaman mo yung changes doon, mawawala yung ugong nun. So ang gawin namin ngayon, magte-test drive na lang kami. Okay? So mag-test drive na sir, ikaw mag-drive. Test drive tayo, ikaw mag-drive para makita natin yung ano. Oo po. Test drive tayo guys. Let's go. Okay, so mag-test drive kami. Test drive Brad. Test drive ka dali. Ay. Ganda ng ano no, pagkakayari no. So test drive. Yan kayo hawan nga dia. So Makar Highway. Pas ng pick up na kasi no, very responsive na siya. Ano? Sakaw na akong itlog. Di ako sanay magpatakbo na mabilis. Di ba, pati nag-drive ako, parang makarima pala to. Bilis tumakbo. Partida, wala pang hado yun. Kung may hado na yan. Pick up na siya, malakas yung responsive niya, mabilis na ba? Response niya. Pag-apak mo, kagat-agad yung RPM. Kasi meron siyang meron siyang pressure sensor ng niya yung sabog niya. So once nga inapakan mo yun, tapos malakas yung compression niya, automatic yun yung ECA, mabilis agad mag-response, bigay agad ng buga ng crudo. So, open agad yun. Tsaka mapalong siya pag alimbawa, di ba, pag naka-premier, takbo ka ng speed ka ng mga 35 to 40, namamatay siya. So nangyari diyan, pag mag third gear ka, di niya kaya oo. So ngayon, after 30, tingnan natin kung makaya niya yung ganong sistema. Na naka Tresera, tapos natakbo ka ng mga 30 to 40. Kung ano ba, mag-vibrate ba siya. Ano yun na kasi Tsaka yung RPM niya, nakaraan, di ba, pag-test natin, talagang ibang-iba siya Yan di ba? Hindi mo maramdaman yung niya, yung stock bull. Pas yung pick up sa kuan. Pick up siya, tapos yung RPM mo down ang iyang kuan. Pero kung tanawon nimo, dili ba na cable type. Wire wire ba yan? Yeah? Ano siya, kanang sensor lang, pedal sensor ang mag-uusap. Pero bakit malakas siya mo, pati yung apak ng pedal matigas. So dun ka magtataka. Pag ganun siya kalupit. Ibang-iba na sa nung kahapon pag test drive ko. Hindi siya agad-agad nagmi-minor. Pero kahapon iba Kasi yung ceramics kasi, yung crankshaft bearing mo, mga bearing mo sa loob, valve train mechanism mo, pakikinisin niya yon. So kung makinis yan, madulas siya masyado. Kasi nga yung carbon 60 nasasay mo na sa bearing loob. Gamay anak man. Pero alalay ka permente. Oo, naka-alalay ka lang. Alalay ka sa throttle, pero Pabitawan mo. Oo. Kusa na siya, ang momentum di magbago. Bukod na kung mag-brake ka. So ibang-iba siya, di ba? Okay guys, so positive yung reaction ng may-ari. So ibig sabihin satisfied siya sapagkat ang laki daw ng pagbabago ng after na nalagyan natin. So isipin nyo guys, wala pa tayong 2 oras mula nung nag-treatment tayo. So minutes pa lang tayo guys mula nung nag-RPM, nag-idling tayo hanggang mag-test drive. So paano na lang kaya kung ang engine mo matagal na siya nakababad sa hydrogen engine treatment. So ganun ka-epektibo ang ating product guys. So hindi tayo natatakot na i-promote at hindi tayo nahihiya sapagkat proven and tested talaga. So makita niyo naman sa mga video natin na previous talagang wala tayong ibang ginawa kundi yun lang talaga. Almost 2 years na ako sa HAD guys. Pero talagang ang result is the same. So walang nagbabago dahil dun sa technology yung ginawa natin. So maraming salamat sa inyo guys.
So walang sawang suporta. So shout out sa aking mga kapwa mechanic, and then sa aking mga new beginner na magme-mekaniko, at sa mga unit owner, at sa ating lahat. So mapagpalang araw sa ating lahat. So maraming salamat sa inyo guys sa patuloy nyo walang sawang suporta. So bye bye and God bless. See you. Okay, okay, okay.